Good morning, kakabsat. Good afternoon and good evening. Anong oras ka mang nanonood ngayon? So, unang-una pa lang, nagpapasalamat na ako agad, kakabsat, sa pag-click mo and sa pagkakaroon ng interest sa pagnood ng vlog ko. Ayan, so ako nga pa ulit si Chris Roms Motovlog na taga Tarlac. Today, Kapsat, pupunta po ako ng Manawag, Pangasinan dahil na-invite po ako sa isang opening ng shop. Pero munting shop pa lamang ito. Kaya nga sabi nila, suportahan natin ang mga business ng tropa natin. And si Sir Arvin na matagal ko nang kilala, siya ang may-ari yun nun ngayon. Medyo pinilit ko talaga akong umalis ngayon dahil ang hirap naman kung hindi natin matupad yung isang hiling ng tropa natin, di ba? Na siya pa man din yung isa sa pinaka malapit sa akin and talagang solid na tropa. Alam mo yun, yung totoo lang. walang kaplastikan na tropa. And so mamimit din natin doon si Rev Motovlog, Kapsat. Yung idol nyo, mamimit natin. And si Blaze Motovlog. So ewan ko kung sino pa yung iba nating makikita doon. Pero I'm so excited dahil na-miss ko sila. Miss ko na sila. Isa pang dahilan, baka sabihin nila sa Budol Boys na lang ako sumasama. Baka sabihin nila dahil may bago akong group, hindi na ako sumasama sa kanila. So madalang lang naman yung ganito. So puntahan na natin. Sayang naman, muntikan talaga ako din nakaalis biglaan na lang. So Sardaneta, imimit natin doon si Blaze Motovlog para magsasabay kaming pupunta ng Manawag. Si Blaze Motovlog, Kakapsat, is naka RS200 kagaya ng ginagamit ko pang vlog before this, Kawasaki ZX6R. Ayan, so naisip kong isama na lang ang mga kagrupo ko na Budol Boys. Kaso inobserve ko sabi ko kay Pops Arvin, balak ko sana dalhin buong kabarangay ko, sabi ko. Tapos sabi niya, hindi ata kaya, Pops, konting salo-salo lang to. Ayan, so nakakahiya naman mag-invite, no? Na in-invite lang ako, mag-invite pa ako ng iba na hindi ako sure kung ma-handle ba lahat ni Pops Arvin yun. Dahil nga tulad ng sabi niya, konting salo-salo lang, sabi niya. So nakakahiya naman kung mag-invite pa tayo ng iba. So ganito ang mga nangyayari pag marami ka ng kagrupo. Actually, sa Budol Boys na lang ako lagi talaga nakakasama Hindi na rin masyado na-unite ang Vloggers Brotherhood. Ayan, yan pala yung pinakauna kong group chat ng mga vloggers and riders. Alrighty, Kakapsat, see you in Urdaneta. Let's go. At tayo papasok na naman sa teleporting station na rin sa aking kamay. Ayan, so 1, 2, 3. Nahuli yung 3 ko. Dito na tayo. Banda doon, nandun na si Mark Jason, naghihintay sa akin. Hi, long time no see, Pops Mark. Si Blaze Motovlog, pasensya ka na, na-reveal ko na yung pangalan mo. Nakatakot yung mga traffic enforcer, mukha silang LTO. Sabi nga sa comment, bakit ka matatakot kung kumpleto ka naman? Minsan kasi kala mo kumpleto ka, pero meron at meron. Wala akong assurance, kaya natatakot pa rin ako. Crossing talaga Dapat kasi itong linya na to, turn right anytime with care Pero ang nangyayari kahit dito, hindi makadaan yung mga gustong kumanan. Nandito na ako kung saan kami magkikita. Ayun siya Sana all naka-Komini jacket? Ha? Sana all naka-Komini? Ayun, nagaganda.
ba? Ha? Pinagkalit? Ha? Vlog ka? Oo. Ayan kanina pa kita binabanggit eh. Ayun na siya, Kapsat. Yan. Didiretso na kami sa Manawag. So ito yung the beautiful RS200 ulit. Alright. Naka-vlog ka? Ha? Naka-vlog ka? Hindi pa? Ha? Hindi ka nag-vlog? Ba't nga eh? Ano ba yan? Wala pa rin. Mag-video lang ako. Ay ganun, imbes na may papanoorin ako. Ha? Ikaw mauna. Tara na. Ikaw muna. Ikaw. Ikaw. Ah. Ayun oh, parang nadadala ko yung dalawang motor ko oh. 'Di ba? Nostalgia. Nostalgic. Tulad nga ng nabanggit ko kanina, yan yung dating motor ko bago itong RS200. Sa mga nagtatanong kung asan na yun ngayon, hindi pa rin nabenta, nandun lang sa bahay Kakapsat. Pero aminin ko naman, medyo neglected na rin yun. Sana mabenta na. Ang issue, hindi nagagamit. Kala ko one way to. Hindi na ba one way ngayon to? O banda dun pa yung one way? See you, Pops Arvin! Ito yung dating school ko. Gusto magpagawa ng sticker, gumagawa nga rin po pala si Blaze Motovlog. Hello! Nandito na kami, Pops Arvin! Ciao po! Hello, brother. Hey, Pops, ikaw pala! Mainit! Ay, namatay. Right, dito tayo sa munding shop ni Pops Arvin. Yeah, doon na. Wala pa sila ano? Wala pa. Wala pa? Malilate daw sila. Mapukaw. Ay, swagay. Pudpud. Right, may mga tropa tayo dito. Ano to? MT-50 nata to. And si Sir Joma. KTM Duke 390. Matagal tayo din nagkita, sir ah. Hindi lumalabas eh. Palit ko ulit ng gulong pala, Paps ah. Oo. Palit ka ng gulong? Oo, napudpud na yung akin. Ano nilagay mo? Mitzilar. Ay, may sila. Maxi. Paps Fabi. Tangkad. Tumitingala ako. Hindi, nasa tasan eh. Kukotse pala kayo ah. Lugi na naman sila. Lugi na naman. Rev Motovlog. Pops Prince oh. Yeah. Roger Prince Motovlog. Yes. Hello po. Ano po? Rev Motovlog. Alright, you Rider Prince, Kapsat. Yeah. Sana all ano yan? Hero 9? Hero 8 lang, Hero 8 lang. Oo. Sana all. Oh, pwede na tayo umuwi. Pwede na umuwi. Meron pa take out si Pops Arvin, no? Take out ba to? Ayan, no? Ayan. Si Moto Raider, Fabi. Ito talaga pinunta ko dito yung pagkain. Oo, ito talaga. Pagkain. Tara na. Oh, yun, no?
Kala ko may bunutan pa eh. Meron yan. Meron sa. Alrighty. Tingnan nyo tong rider dito, Rider 150. Grabe. Accessories na may motor. Orange na orange. Sana all! Ayan na. Sana all! Sana tulog! Punta ka kasi Kuya JR pala rito eh. Nakapick up siya eh. Nakapick up siya? Hindi ano, mag-deliver pala sila. Paps, mukhang meron tayong reload dito, G-Shock. Smartwatch. Smartwatch. Adjustable to ah. Just, ayun nga ano. Di ba? Pwede ko kasi. Anong kain-kain? Kaya ko si ano, Motorski. Shout Ayun, out. shout out, Motoyorski. Ayun, meron tayong RS200 dito, KTM Duke 390, MT-15, Aerox, yung RC200 ni Pops Arvin, Ninja 400 ni Pops Rev Motovlog, and the rider. So, ayun mga kabsat, ano, katapos lang namin kumain and nandito si Rev Motovlog. Pinapakailaman niya lahat ng motor dito. Sa tagal kong hindi nakasama si Pops Arvin, ang daming upgrade sa RC200 niya. Gaya na lang itong winglet side mirror. Ito pa, ang daming winglet, ano? And ito, tapos meron na siyang mata, may ilaw. Palit din siya ng exhaust, naka-chromobic na siya. Then dito, dami na dagdag. Andito nga pala si Pops Dexter Caps atin. Ay! Kaway sa Mandarin natin yung motor niya, no? ayun yan, sige. Maririnig natin yung tunog ng tambucho. Ganda, di ba? Maganda. Akrapubik. Maganda. Ano mo, bomboy mo, hindi siya ano. Hey, si Sir JR nga pala kapsatan. Sali kita sa vlog, sir. Ayan. And sila, sir. Kaway po. Hello po. Ayan. Ano, XCS Motovlog. Ayun. Taga Muntinlupa. Shoutout kay boss, XCS Motovlog. Yan, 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 yan. Right. Blaze Motovlog syempre. Yan. Daming ano, daming mga vloggers dito pero hindi sila nag-vlog. Hindi sila nag-vlog. Ay, kasalukuyang naglilinis ng helmet si Rev Motovlog Kausat. Yan, makablog. Mahirap, nakakaduling kasi. Wala akong magulo ah. Uwian na sila. Uwi na kayo? Ha? Uwi na kayo? Oo eh, ikaw dito ka ba? Oo, relax ako dito. NANI? Uwi na kayo, Paps? Dito ka naman tatulog. Ingat, ingat. Ingat. Ha? Tayo. Next time ulit, set Oo. tayo. Oo. Sige, sir. Kayo po. Kayo yung mga may OBR, ingat kayo. Sige. Tayo. Sige lang. Sige, Paps. Yeah. Oo. Di mo na i-rev? Di mo na igaganon?
Okay na? Oo, okay nga to. Sige sir. Sir. Ayun. Sige sir. Oo. Sana all. Bawal mo pa. Bawal mo pa. Sige ka, album pa dito. The blessing. Ayo. Shout out daw. Shout out Blessy Redondo. O full name yan ha. Ay hindi, middle name niya. Napakita yung mukha niya eh. Hindi. Hello. Ingat ka. Pops. Ingat, ingat. Oo. Nagkamoy. Sige sir. Ingat. Oo. Sige po. Hey Pops, ano po? Hey Pops, ingat Pops, ingat kayo ate. Oo. Alright, ikapsat. Uwi na po kami. Nagpapasalamat po ako sa muli niyong pagtapos ng vlog na to, kung natapos mo man. So ayun kapsat, ingat po tayo lagi, stay safe, ride safe. God bless po. Bye bye.